ito ang pinaka-the best portrayal ng nag-iisang popstar royalty. Kaya, Pak na pa. Panoorin nyo kasi sabi nila mapapaiyak daw kayo nito, mapapatawa kayo nito at talagang tagusto-gusto at for family din siya. At Hey, what's up guys? This is Geronimo and welcome again to my YouTube channel. So we are here at the Real Cinema here in Algoer Center because we're going to watch the premiere night of Unforgettable featuring Sarahgeronimo. Let's check it out guys. gusto na namin yung intro mo eh. Ay, ang ganda intro. nandito kami kasi kasi nakalibre kaming ticket na naman. Hindi naman, actually nandito dahil may pa-screening si Lola Sara. Charot, Yes. yung mga Popsters. Yes, may premiere night po. Ngayon po yung premiere night ng movie ng nag-iisang popstar royalty na si Sarahgeronimo. And nakasama niya si Milo. Yeah. Kailan nga showing to? Showing na to dito sa Dubai, sa buong UAE on October 31. Yes. At talagang kaabang-abang kasi sinabi sa mga reviews na ito ang pinaka-the best portrayal ng nag-iisang popstar royalty. Kaya, Pak na pa. Panood na pa. Panood na pa. Panoorin nyo kasi sabi nila mapapaiyak daw kayo nito, mapapatawa kayo nito at talagang tagusto-gusto at for family din siya. at magugutom tayo kasi nga ang daming challenges. Hindi pa voucher si Mayor. Oh, sige naman. Back to you, Benji. Ayan, so thank you so much. Napakapalad ko, katabi ko ang mga sikat na vlogger ng Dubai. Hoy, Benji, ikaw nga muna. I will be back guys, I will be back. Ayan, ano masasabi niyo sa movie? Ganda, nakakaiyak. Nakakamiss yung mga Filipino movies. Oo, totoo yun. Ano yung part na parang na-touch ka talaga? Yung namatay. Nakita nga kita, umiyak ka dun eh. Naalala lang. Pero, the best. Yeah, the very best. Yeah, thank you so much. Bye-bye. So, Wheeler, ano masasabi mo sa movie? Sobrang nakaka-touch yung movie. Ayoko mag-spoiler sa mga, ang tawag na ito, mga Popsters. Pero Correct. nakaka-touch siya, especially sa laking yung lola ako. So, bali naka-relate ako sa movie. I love you, Sarah. Thank Ayan. you. So yun na nga guys, napanood na natin yung Unforgettable movie ni Sarahgeronimo. And it's really full of lessons. Daming lessons na matututunan dun sa movie. And Sarahgeronimo is such a very good actress. One of the best. Ah, sandali lang. Anong ginagawa mo dito? Nunood, ano pag meron? Nanonood ng Kay ano? Kay Sarah? Tapos na. Bakit niyo? Ano late ka no? Talaga. Late. Saan ka pumupunta kasi? Hindi. Ayan. Alam mo na, busy tayo sa mga ganap.